I was busy thinking about boys, boys, boys. Hi guys, it's me Taya and welcome back to my channel. So ayan, for today's video, I'm going to create this look and sana magustuhan ninyo. And ayun nga, what can you say? And if you are interested, please keep on watching, and without further ado, let's get started. So ayun guys, bago ako mag-makeup, maglagay muna tayo ng moisturizer. I'm going to use this Lux Organic. Itong Hydro Firming Mist. Maganda na siya. Ganun. Actually, bago lang to kasi na-inspired lang ako na bumili because of my friends. Gawa nung panood ko yung review ni Ate May Layug at saka ni Raph. About Raph and yeah. So yeah. Then pakatapos ko maglagay ng moisturizer tayo, magkikilay at gagawin ko na lang. Zinom ko na siya. Ayan guys, nakapagkilay na ako off cam and then na-conceal ko na din siya. Kasama na yung eyelid. I'm using a concealer and I'm using this O2O na concealer. You know guys, this concealer is so pigmented. Later papakita ko sa inyo kung gaano siya kaganda. And now, magpo-foundation muna tayo and I'm using a stick foundation from O2O din. You know guys, medyo bet ko na din siya actually. Parang super ganda niya kasi as you can see, the best na ano niya pang blend is brush instead of sponge kasi medyo mahirap siyang i-blend, pero kapag na-blend mo na siya, sobrang ganda. I will show it to you. And I'm going to use a brush, a beginner brush from Mama Ann Clothes. Tapos i-blend ko lang siya. As you can see, yun ang kinaganda niya. Hindi siya ano bang tawag doon? I mean, medyo ano siya, alam mo yun, tuyo. Yun yung maganda, hindi yung basang-basa. Hindi siya dewy. As you can see, kung gaano kaganda yung foundation. Oh my god. Ano na, O2O. Promise. Ngayon ako na in love sa ganitong klaseng foundation kasi mostly puro ako diba, liquid foundation, but now in love na talaga ako dito sa foundation na to. Alam niyo, napakamura niya pero look, sobrang ganda. Buildable pati siya, although hindi siya full coverage, pero pwede na. Hindi ka na magsisisi. Guys, wala, 100 lang to ha. Pero yung ano niya, performance niya pang ano na. Pang ano na. Basta yung pang ano na. So, ayan, as you can see. Tsaka hindi siya nag-crease. Alam mo yun? Hindi siya nag-crease. Hindi siya nag-iwan ng something sa ano niya, friends. Diba? Tapos yung shade niya nga pala is number 3. Number 3 yung shade. Yeah. Okay, next, magko-concealer na ako and I'm going to use this
concealer. So next guys, maglalagay na tayo ng concealer from O2O, and this one is super full coverage, as in tago niya. Tingnan nyo ha. Gagamit ako ng sponge, then i-blend ko na siya. Girl, look. Ang bilis niya pating ma-blend. Ano na, O2O. See? Tapos, gagamit ako nitong Fashion 21 na pressed powder. Tapos, set ko lang siya. As you can see, mas lalo siyang gumagal. Next is maglalagay ako na, magko-contour na tayo, and I'm going to use this FS contour and highlight, and I'm going to use this brush, beginner brush from Mama Ann Clothes again. Then tayo mag-contour na. Diba? Payat ka, girl. And also, don't forget your nose. So ayan guys, magsiset na ako using this Nude na final powder in the shade Ivory Glow. So, tak-tak natin. Tapos, so guys, yung gagawin kong eyeshadow is very simple lang, and I guess magagawa ninyo din yun, promise. So guys, just continue lang ang pag-watch. Huwag kayo mag-i-skip, kasi paano kayo matututo kung mag-i-skip kayo ng bit kung paano ginagawa yung makeup, diba? So ayan, share ko lang. So una, gagamitin natin ulit tong Careline na Play to Slay, my favorite palette. Yung mga natural makeup look, favorite ko to. Pero yung mga colorful, Beauty Glaze, how are you? So ayan, ang una kong gagawin is ganunin ko lang siya. Ganun lang gawin niya. Wait, i-zoom natin para makita ninyo kung ano yung gagawin ko. So, pag ganun, pababa, ganun lang tayo. So yan guys, next kukunin ko tong kukunin ko tong dark brown, tapos yun ang ilalagay natin dun sa may inner corner. So tap the excess, tapos ang gawin mo is ganunin mo lang siya pababa, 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 hanggang
dito, bababa. Kumbaga, para kang gumagawa ng ano, para kang naglalagay ng eyeliner. Like, so, ganun lang gawin mo. Tapos blend, don't forget to blend, girl. Blend mo siya syempre. Like that. Like that. Trust the process. The next, kukuha naman tayo ng black na eyeshadow dito sa iMagic. This one. Dahil hindi siya black. Yung sa Caroline, it's gray. So, gusto ko black. Para bongga. Tapos ilagay natin siya dito. So, ayan. Ganyan itsura niya, guys. As you can see. Ewan ko pa, ano ba ito ng pag-iisip kong makeup? Kung ano papasok sa isip ko, pero laban lang. So, ayan. Then, next, lilinisin na natin yan. After natin ma-blend. Kumuha ka ng concealer. So, okay, dahil natapos na tayo sa ating makeup look, as you can see, ganyan na yan. So, later, makikita ninyo ang pinaka-final look niyan. And next, maglalagay na ako sa my lower lash line. And I'm going to use this brush, again, from Mama Anclut, sa beginner brush. And kukuha ako ng medyo brown again. Dito sa palette na to, ng Karen. Itong dark brown, and ilalagay ko lang siya sa my lower lash line here. Dahil tapos na tayo mag-eyeshadow, tatanggalin na natin tong powder na sinet natin kanina. Ayan. Apply lalo na kayo. Dahil ako ay mag-blush on na. And I'm going to use this Everbelena na blush, this blush duo in a shade Rosy Chick. So, just a So, okay, ayan. Now that we are done sa ating natapos na ako sa aking eyelashes. Next, kung gagawin, is maglalagay na ako ng lipstick, and I'm going to use this EB Advanced Canon itong Everbelena na matte lipstick in the shade Skin. Kasi nga dahil ay simple lang. So, dapat simple lang talaga dapat. Pero yung mas may igaganda pa to, and I'm going to show it to you. So, kumuha kayo ng dark na eyeshadow or lip liner. Kumuha kayong lip liner, kumuha kayo ng brush and pinaka-dark na eyeshadow na brown, and then gagawa tayo ng something. So, wait lang.
So, ayan, naglagay na muna ako ng contact lens of cam. Oh my God. Namiss ko maglagay ng contact lens after so many months kasi nga may eyes is so malabo na. So, need natin ipahingan. So, ayan. Kukunti na lang sa ating spray. Ubusin ko na siya sa aking face. Ooh. Tapos let it dry. Tapos saka ako maglalagay ng highlighter kasi. So yun guys, mag-highlight na ako using this Play to Sleep palette from Caroline. So, yan na nga guys. Here is the final look. And, ayan. Oh my God. Mukha akong Char. So, ayan. I hope na nagustuhan nyo ang ating makeup tutorial. And, sana may natutunan kayo. And, if you didn't subscribe to my channel yet, please subscribe na. And also, please comment down below kung ano ang favorite part niya sa ating makeup tutorial for today. And also, don't forget na i-like nyo to. And yeah, I hope you guys to see you on my next video. Bye!